Hey guys! Brand new morning! Welcome back to my channel. Kamusta kayong lahat? Ang mahal ng gas, no? So, bike muna tayo guys. So, andito na tayo ngayon sa Binangonan. Andito tayo sa Pantalan. And ang ganda ng araw. So, nung mga nakaraan ay inuulan tayo. And ngayon, sana tuloy-tuloy lang yung magandang panahon. Pupunta tayo ulit sa Mangantila. And magbabike lang tayo. So hopefully kayanin natin, 'di ba? Kung magbabike kayo guys and papunta kayo ng Baras and Binangonan, daanan nyo itong Pantalan. So may drone shots tayo dito. Ito, panoorin nyo. So okay na siguro yun guys. Tara, tuloy na tayo habang hindi pa ganun kainit. Let's ride! Yan guys, nandito na tayo sa Binangonan Triangle. So yung sa kanan papunta ng Binangonan proper. And yung sa kaliwa naman papunta ng Baras. So sa kaliwa tayo pupunta. Tara, nakaguna. And nandito din yung URS or University of Rizal System. Shout out sa mga tropa natin na graduate ng URS. Ito guys, nasa boundary na tayo ng Binangonan and Cardona. So ito yung pababa. Tanaw na dito yung Laguna Lake. Bali kung dito tayo dadaan pa uwi, ito lang yung pinakakalaban natin na ahon. So I think kahit newbie, kayang-kaya naman tong ruta natin. So ayan, pababa ng pababa. So most of the time guys, patag lang naman. So ayan, baka sabihin nyo budol ako. Ito lang talaga yun. Sa ngayon. Tignan natin kung may mga ahon pa mamaya. Mamaya tayo babawian pa uwi yung ganitong ahon. So enjoy na natin tong pababa na to, dahil mamaya papaiyakin tayo nitong ahon na to. Medyo mahaba-haba din siya. Di ko lang sure kung ganun siya kabigat ahonin. Haba ah.
buti guys, madami ding puno. So and may lilim tayo and masarap naman yung hangin. Nga pala guys, nandito din yung tandem paragliding. So one of these days, ito try natin yon. Lilipad tayo. So guys, may fork sa kaliwa, hindi ko alam kung saan papunta. So dito tayo sa kanan. Ayan, welcome to Cardona. Nasa Cardona, Rizal na tayo. Dire-diretsuin lang natin to. Ito guys, nasa sentro na tayo ng Cardona. Ayan yung gym nila and munisipyo, tsaka simbahan. Nakakatuwa guys yung daanan dito. Ito na yung pinaka main road and ganyan lang siya kaliit, 'di ba? And hindi ganun ka-traffic kagaya ng sa ibang mga bayan, 'di ba, na malaki pero sobrang traffic naman. Dito iba yung feels dito sa Cardona. Ito guys, pababa na naman. So ahon na naman to mamaya pa uwi. Ayan. Pero banayad lang naman I think. O, diba? Chill ride lang to guys. Kayang-kaya natin to pa uwi. And ito, andito na tayo sa may diversion road, yung kaliwa pa Manila, pero di ko lang alam kung saan yung daanan yan. So dire-diretso lang tayo. Ito na yung papunta ng Morong Rizal. Hey guys! So ay nandito na tayo sa Cardona and kalapit na yung arko ng Morong. So dito tayo sa may palayan. Ayan, pahinga tayo saglit and bili tayo orange. And isang mura ng orange, 5 lang bili tayo. Kicks! Ano na? Laklak pa! Sunod na, Kicks! Kaya dito, sigurong lang. Lapit lang. Lapit lang. Chill ride lang, men. Sarap. Pag-uwisa ka lang ng So, hindi sayang, hindi nakasama si Kicks and si Justin. So, next time guys, kahit bumalik tayo dito. So, ayun guys, may drone shots na tayo dito. Panoorin nyo. Guys, tara, tuloy na tayo. Let's go! So, ayun nga guys, kitang-kita na natin yung arko ng Morong Rizal. So, ayan na. Welcome to Morong Rizal. Anlipatag na dito guys.
So dire-diretso lang tayo hanggang makarating tayo ng Baras and hahanapin natin yung Mangantila Cafe and Restaurant. Ayan na guys, medyo tirik na yung araw pero masarap pa rin naman yung hangin and malapit na tayo sa Mangantila. So konti na lang makakakain na tayo ng masarap. Dire-diretso lang tayo. And finally, ayan na nga guys. Welcome to Baras Rizal. Diba? Tara, pa-picture tayo dito. Gamit lang tayo guys ng Google Maps and ipin nyo yung Mangantila Cafe and Restaurant. So yung palatandaan niya, nasa right side siya. Tolits Machine Shop. Ayan. So dito tayo papasok. Nandito na yung Mangantila Cafe sa dulo nito. So punta muna tayo dito kay Kuya Guard. In case kukunin ni Kuya Guard yung pangalan natin and bibigyan niya tayo ng slip. So kung kakain tayo dito wala tayong babayaran, pero kung hindi naman kayo magda-dine in, may bayad na 30 pesos entrance fee. So ayan, enjoy yung magagandang puno. Sobrang chill na chill ride. Mamaya na tayo magpa-picture. Unahin na natin yung pagkain kasi gutom na rin. Hindi pa rin kami nag-breakfast. So brunch tayo dito. Sulitin natin. Yung mga puno. Ito yung madalas na picturean dito. Diba? Sobrang ganda. Sobrang lilim. Ang daming tao ngayon na. So kung di pa kayo nakakapunta dito guys, punta kayo. I think kahit newbie kaya naman kasi most of the time patag yung daanan. Very minimal lang yung ahon. So ayun, daming papapicture talaga dito guys. Madaming may primary profile picture gamit tong background to. So tara, dire-diretso tayo. Ayan na. Malapit na tayo sa bay or lake. Tara, dire-diretso lang tayo. Ayun na guys, nakapark na tayo. Si Tosik Brandon tsaka si Totem Flex. Tara, dun tayo. Punta tayo sa loob. Ayan guys, so andito tayo ulit sa Mangantila and dito ulit tayo pumesto sa lakefront. Ayan guys, dito tayo ulit sa lakefront. Hey guys, welcome dito sa Mangantila Cafe and Restaurant. So second time na natin dito and wow, sobrang nakaka-amaze pa rin. Okay guys, may drone shots na tayo dito. Panoorin nyo.
Ito guys, order ni Jeff, chicken inasal. Wow, ang laki. Ito naman sa akin, pork binagoongan. Tara guys, kain, lunch, brunch. Let's go. Sarap ng Sprite guys, sobrang init. Sarap magpalamig. Sprite, baka naman. And guys, andito tayo sa may fish and madami pa silang inaayos. So next time hopefully pagbalik natin mas lalong maganda yung mga tilaan, di ba? So tara guys, ride na tayo. Gustuin man namin tumambay dito ng napakatagal dahil sobrang ganda ng lugar and sobrang chill ang hangin. So kailangan na nating mag-ride. So tara na, ride na tayo. Yan, tara guys, dami na nating picture dito and videos. So tara, larga na tayo. Sulit na sulit yung kinain namin guys. And ayun nga, dahil maaga pa, sa Marilaki daw kami dadaan para isang pagora na lang, di ba? So pupunta muna tayo sa Pililya, sa Arco lang, hindi tayo aakyat. So next time, dun tayo. Tara, tuloy na tayo. Paglabas natin ng mga tila guys, kakanan tayo, tapos dire-diretso lang and may kita natin agad yung Arco ng Tanay. So ayan na, pa-picture tayo dito, hanay. Yan guys, dire-diretso lang tayo ulit sa main road lang and may kita naman natin yung Arco ng Pililya. So ayan na, hanggang dito lang tayo guys, hindi tayo aakyat, baka mamatay tayo dyan. So pa-picture lang tayo dito and then balik na tayo Marilaki. And guys, bumalik tayo. So ayun yung sa right natin papunta ng Sampaloc. So dito tayo dadaan. And yung labas natin yung sa may Marilaki na. Ayun na guys, nagsisimula na yung mga ahon-ahon dito. And mataas yung ahon dito guys. Na-spoil na ako ng daan nito nung nagpunta ako ng Daranac Falls, kaya alam ko na yung ahon dito. So hopefully kayanin natin. Yung bundok na yun guys, yun yung aakyatin pa natin, diba? Kaya good luck talaga sa akin. Tara, tuloy-tuloy lang. Ito na guys, sa kaliwa natin yung Daranac Falls. Yan yung daanan nun. So kung may dala tayong tent, sarap sana mag bike camping, diba? So next time, please alam na natin kaya natin makarating dito. Tara, dire-diretso tayo, paakyat sa Marilaki. Ito guys, nasa may bakasyonan na tayo. Hindi pa ako nakapunta dyan. Sana may magaya, makapag bakasyonan tayo. So ayan, sobrang laspag na ako, bumabagal na ako lalo. And paahon pa rin, ang paahon yung daanan dito. Hey guys, so ayun, nandito tayo sa Sampaloc Road, Tanay Sampaloc, and sobrang daming ahon guys, di ba? So ewan ko, hindi ako natatakot. Although alam ko na yung daanan dito na madaming ahon, so parang malakas yung fighting spirit ko. Parang masyado na akong natatakot sa mga ahon, kagaya ng Timberland, di ko pa nababike, Tukadon, di ba? Parawagan. So this time, face my fears, di ba? Dito tayo sa Sampaloc. So ayun guys, pahinga tayo saglit dito sa ilalim ng mga puno. And medyo sumasakit-sakit na yung mga legs ko. Pero kayang-kaya natin yan. Kaya na yung bundok kanina guys, medyo lumalapit na tayo. So ayan, sulitin natin yung ganitong pababa.
minsan lang to. Tapos maya maya ahon-ahon na naman. Tara, nandito na tayo eh. Sobrang init na guys. Ayan, may nakita tayong halo-halo. Break time muna. Eto na, kanina ko pa ito kinag-tape. Halo-halo. Kain tayo guys. Eto na guys, yung sigsag na paahon. And medyo palubog na yung araw. So hapon na. Tara, ahonin na natin to. So ayan na nga guys, tulak na. Hindi na kaya. Yung si Jer ang lakas oh. Chill ride lang. Yan, padyak ulit hanggat kaya pa. Sige, let's break our limit. Hey guys, so ay nandito na tayo sa taas ng Sampaloc Road sa zigzag. And ingay ng motor. So ayan guys, ang ganda ng view natin dito. Pahinga muna tayo saglit. Tara guys, tuloy tayo ulit. So ito, andito naman tayo sa may Epic Restaurant. So grabe, hinang-hina na ako. And palubog na yung araw. Tara, tuloy-tuloy lang. Ayan, malapit na tayo sa Marilaki. And almost evening na. Palobat na rin yung GoPro natin guys, and hindi naman makita yung kalsada sa gabi ng GoPro, kaya baka hanggang dito na lang yung GoPro shots natin. Dami nating tulak, grabe, sobrang napaka laspag na natin, pero kaya naman. And I think lumakas-lakas din ako ng konti kahit pa paano. Masayang experience to guys, i-try nyo. Ayun guys, andito na tayo sa Caminawis Hills. Dito tayo magdi-dinner. Ayan si Jeff, nag-prepare na ng kape. Eto kayo dyan, Litsilog. Eto naman sa akin, Tosilog. Tara, kain guys. Mission complete! Hello guys, so ayun, kakauwi lang natin. Grabe, sobrang laspag, madaming tulak, madaming pahinga, di ba? Pero hindi tayo sumuko, and ayun, na-unlock na natin yung Sierra Madre. So sobrang antok na guys. So hanggang dito na lang muna. Susunod ulit na ride. Thank you. Bye bye.